Pinangungunahan ngayon ni Senator Bam Aquino ang isang investigasyon sa Senado matapos ang magkahiwalay na trahedyang kinasasangkutan ng mga estudyante. Giit niya, dapat daw manatiling ligtas na kanlungan ang mga paaralan. Kabilang sa mga insidente ang pagkasawi ng mga manlalaro ng Ateneo Men's Basketball Team na sina Rene Clert Baterbonia at Divine Adili sa isang off-campus activity sa Aurora nitong June 8. Naganap din ang pamamaril sa San Jose National High School sa Tacloban City nitong June 22 na ikinasawi ng 3 estudyante at ikinasugat ng 20 individual. Lumabas sa investigasyon na 2 menor de edad na sangkot sa insidente ang nakapagpasok ng mga baril sa loob ng paaralan. Kaya naman bilang chair ng Senate Committee on Basic Education, isinusulong ngayon ni Aquino ang isang joint investigation kasama ang Committee on Justice upang masuri ang mga pangyayari. 2 atleta ng Ateneo de Manila University Men's Basketball Team, sina Rene Clert Baterbonia at Divine Adili, ang binawian ng buhay sa isang off-campus activity sa Aurora. Hinihiling po namin na atasan ng Committee on Basic Education at Committee on Justice na isagawa ang isang pagdinig at pagsiyasat ukol sa trahedyang ito. Para po sa katarungan, para po sa kaligtasan, para po sa ating kabataan, at syempre po para kay Rene at Divine. Binigyang diin ng mambabatas ang pangangailangang palakasin ang mga hakbang sa seguridad sa loob ng mga campus. Aniya, ipinapakita ng kamakailang insidente ang malalang butas sa kasalukuyang safety protocols at mga kakulangan na layong solusyonan sa pamamagitan ng Komprehensibong Safer Schools Act. Unang-una, nakikirami tayo sa magulang, sa mga batang namatay at sa lahat ng mga nasaktan sa San Jose National High School. Kailangan yung mga eskwelahan natin, mga lugar na ligtas at hindi mga espasyo ng takot at karahasan. Layo ng investigasyon ni Aquino na suriin ang oversight mechanisms ng Department of Education at ng Commission on Higher Education. Kabilang din sa mga bubusisiin ang sports safety standards, mga off-campus activity at school security protocols. Sisilipin din kung paano nakapasok ang mga armas sa loob ng paaralan at kung anong mga karagdagang hakbang ang pwedeng ipatupad para maiwasan ang mga kahalintulad na insidente. Kailangan malaman rin natin kung paano nakapasok yung mga armas. Mga kutsilyo, mga baril, hindi dapat yan nakakapasok sa mga eskwelahan natin. Doon sa aming komite, tinatalakay namin yung School Safety Act. Isasama na rin namin yung pagtalakay nitong nangyaring shooting at kung paano ito matitigil at kung paano natin magiging ligtas yung ating mga eskwelahan. Sa huli, naniniwala si Aquino na ang isinusulong niyang Safer Schools Act ay maaring maging isang landmark legislation para sa kaligtasan ng mga mag-aaral sa loob at labas ng paaralan. Mahalaga na hindi ito maulit-muli, no? Hindi gaya ng mga ibang bansa na pangkaraniwan ng mga school shooting. Sa ating bansa, hindi ito acceptable na mangyari ito. Justin Dizon, CLTV 36 News.